Hindi. Ulam namin, nilagang baboy. Junjun. Ay. Hi ka, Junjun. Ako ang kusinero ngayon. Oh, kusinero namin, oh. Kusinero na ako. Guwapo kaya ako kusinero. Mahal ko pa talaga yan. Paano na ito ang dugdug? Kaya kain muna tayo. Kubaw na lang. Sabaw din. Sa kilo? Magkano ng kilo baboy? Oo, paano kita? Buka lang po buka. Sa Sabado day, magpapalaro kami. Sinong gustong sumali? 1,000. Sudi. Nasudip pa. Hindi nga, magpalaro kami sa Sabado. So kung sinong gustong sumali, comment down. Pag mo ingon na gani kung 1,000, sudip pa nung ka. $1,000 ang premium. Hip hip. Hooray! At sinong makasuggest dyan na magandang laro, i-comment nyo nga dyan sa comment section. Para yung comment nyo kung magandang laro, yun ang lalaroin namin. Gustong bang sila? Abang bilatang sila. Lokal blender. Nabak. Yeah.
Kamusta naman mga akong mga fans? Ay, hindi naman kayo nagko-comment ngayon ah. Dati panay comment niya sa video ko, ngayon isa wala na. Ang bilis na naman magsawa sa akin. Makapwede na ako. Lahat ng naka-comment. Kapa. Iba nga, lahat na ako. Nak, tubig, good nak. Ano, natukan ko. Pero, Gamir, gaya. mamukuha ko ka. Makatuka. Hindi pa na. Mga kusinero pa. Tanong na akong kusinero ha. Hello, kusinero. Hi. Hi, Bulan. Anong menu mo bukas? Bibigyan po. Baba. High blood ron tayo. Ayan, tagakain namin oh. Tagakain namin oh. Huwag ka magtago. Yan ang tagakain namin. Yung baby namin yan. Yan ang anak ko. Ito yung papa niya. Ako ang mama. Uy. Yan, love. Love. Sabar lang, kamu po. Ayaw pa disturbo ng love ko eh. Hello, my son. Yan, baby namin yan. Yan ang anak namin. Mga pasaway. Pasaway na mabait. Burger. Kaya balik kain na naman. Hoy, hindi nga biro. Sa Sabado magpalaro kami. Tapos, kung meron kayong may suggest ba na magandang laruin, i-comment nyo be, please lang. Kasi yun ang lalaruin namin. Ha? Thank you.
Busog na pa eh. Tubig na. Ito, ano naman ko? Dali yung tukan eh. Tukan na naman ako. Salamat mahal. Salamat mahal ko. Salamat din. Ayan. Yun ang mahal ko. Same to you. Yun ang mahal kong ayaw tumabi matulog. Hindi niya ako tinatabihan matulog. Magsasarili. Magsasariling matulog. Wala na ako man sa daan. Oh! Ito na, may tao.